Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po, sa Sangguniang Panglungsod, ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Magandang gabi Pilipinas, magandang gabi mga ka-aksyon. Muling inihatid sa inyo ng DWCM Aksyon Radio Pangasinan ang mga kalipunan ng mga nagbabagang balita, impormasyon sa ating palatuntunang firing line. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, amelioration ng provincial government ibinigay sa mga barangay volunteers ng Agno, Dasol, Burgos, Infanta at Mabini. Mga nasunugan sa barangay Tonton tumanggap ng negosyo package. Lungsod ng San Carlos sa kinilala ng Office of the Civil Defense sa kanilang kahandaan pagdating sa kalamidad.
Express train sa iba pang sakit, binuksan na sa mga ospital sa lalawigan ng Pangasinan. PDEA ay ginawa ng drug-cleared status sa Barangay Tubeng sa lungsod ng Dagupan. Sa mga police report, 2 high-value target arestado ng mga otoridad sa lungsod ng Dagupan. Samantalang isa namang insidente ng pagkakalunod na itala sa bayan ng Lingayen. Mga most wanted person arestado sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Sa mga balita sa loob ng bansa, holiday wages sa Pasko at Rizal Day, ipinaalam ng DOLE sa mga employers. Tulong pangkabuhayan ng DOLE naman sa mga audit victims. Marcos Jr. iginiit na kwalipikado siya sa halalan 2022 bantay sa konstitusyon at EDSA Revolution. At siyempre sa mga reports ay paparating ng mga Aksyon Radio reporters, inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan firing line. Siyempre inyo po makakasama ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Sa. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon na balita, kinikilala ng Provincial Government ng Pangasinan ang pagod sa sakripisyo at kontribusyon ng mga barangay volunteer workers na naging kabalikat ng administrasyon sa panahon ng pandemya sa buong probinsya. Ang mga volunteer workers ay kinabibilangan ng mga barangay health workers, mga BSWs, barangay nutrition scholars o BNS, barangay service point officers o BSPO at daycare workers. Bilang pasalamat sa dedikasyon sa trabaho ng mga volunteers, dinala ni Governor Espino sa unang distrito ang pamasuhandog ng lalawigan sa pamamagitan ng isang joint amelioration distribution na ginanap sa Dasol Municipal Gymnasium noong araw December 21. Sinabi ni Governor Espino na ang pagbaba ng COVID-19 cases sa Pangasinan ay bunga ng sama-samang pagkakaisa at pagtitiyaga ng mga barangay volunteers. Nasa 745 na volunteers sa anang bayan ng Agno, Burgos, Dasul, Infanta at Mabini ng unang distrito ang tumanggap ng tig 2,000 pesos mula sa pamahalang panlalawigan. Ayon kay Governor Pogi, naglaan ng 61 million pesos na pondo ang provincial government upang mabigyan ng insentibo ang mga barangay volunteers na ngayon ay kasama rin ang mga civilian volunteer organization o mga barangay tanod sa buong probinsya. Kasama ni Governor Pogi sa programa si dating Executive Secretary at Pangasinan Governor Oscar Rubus, 2nd District Board Member Nestor Nico Boy Reyes, 1st District Board Member Marjorie Orange Emilio Versosa, Sangguniang Kabataan Federation President Jerome Vic Espino, Dasul Mayor Noel Nacar, Agno Mayor Gilberto Sison, Mabini Mayor Ariel de Guzman at former Bani Councilor Ricky Camba. Handog din ng provincial government ang libreng COVID-19 at flu vaccine para sa mga barangay volunteers. Tumanggap naman ang negosyo package mula sa Department of Trade and Industry o DTI ang mga nasunugan sa barangay Tonton sa bayan ng Lingayen sa makipagtulungan ng lokal na pamahalaan. 8 pamilya na po mga biktima ng sunog ang naging benepisyaryo ng livelihood seeding program, negosyo, serbisyo sa barangay ng naturang tanggapan. Nanguna sa distribution si Mayor Leopoldo Batawil kasama ang ilang opisyal ng DTI Pangasinan Provincial Office. Tinanggap ng mga apektadong pamilya ang 6 na unit ng sari-sari store package at 2 unit din ng bigasan package. Ang nasabing donasyon ay inaasahang gagamitin ng mga benepisyaryo upang makapagsimula ng kanilang negosyo at magkaahon mula sa nararanasang trahedya.
Lubos naman ang pasalamat ni Mayor Batawil sa DTI pati na rin sa ibang mga kababayan na patuloy pa rin nagpapabot ng kanilang mga tulong. Matatanda na November 27, 2021 nang sumiklab ang isang sunog sa bahagi ng Pantalon Street, Tontol, Lingayen na umaabot sa ikalawang alarma. Mga matumalang naitalang nasawi, 8 pamilya o kabahayan ang napektuhan nito na may kabuang 40 katao. Isa na naman parangal ang natanggap ng local government ng San Carlos sa liderato ni Mayor Julier I. Rosalio na ginawa ng fully compliant assessment ng Office of the Civil Defense sa ginawang regional assessment ng LDRMO. Nangangahulugan ng San Carlos ay may sapat na kapasidad at kakayahan upang makapagresponde sa mga aksidente at higit sa lahat may kahandaan sa mga sakuna tulad ng pagtama ng mga bagyo at iba pa mga national disasters na patuloy na nananalanta sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito ay isa sa prioridad ng ating syudad upang maging handa tayo sa namang maaring tumama sa ating syudad. Kabilang din ang paglaan ng mga pondo sa kahandaan ng mga personnel at pagbili ng mga kagamitan magagamit sa search, rescue and retrieval operation sa panahon ng sakuna at bagyo. Anya tandaan, walang antas ng kahandaan ang makakapigil sa pinsalang dulot ng dilubyo, kundi sa pamagitan ng kahandaan ng mga tao at kagamitan, maaring mabawasan ang epekto nito sa kanilang mga kabayan at mapapabilis palalo ang pagbangon at pagsasabalik sa dati ng kondisyon ng mga naapektuhan. Dalawamput 7 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi. Ang lalawigan pa rin ng Pangasinan ang mayroong pinakamaraming botante sa buong Ilocos Region para sa desisyon 2022 sa buwan ng Mayo. Batay sa tala ng Commission on Election Region 1, nasa kabuuang 3,546,764 na ang kabuuang bilang ng mga botante sa region. 60% sa mga ito ay mula sa probinsya ng Pangasinan. Ayon kay Comelec Region 1 Assistant Regional Director Reddy Balarbar, katumbas lamang na 40% ang voting population ng 3 pang mga probinsya sa rehiyon. Anya na ang Pangasinan ay mayroong voting population na 2,096,936, sinundan ng probinsya ng La Union at na mayroon lamang 538,730 na mga botante. Pangatlo ang Ilocos Sur na mayroong 476,984 at probinsya ng Ilocos Norte na mayroong 434,114. Dahil dito ipiniliwanag ni Balarbar na ang mataas na bilang ng mga botante ang pangunahing dahilan kung bakit hindi nawawala sa listahan ng national candidates ang Pangasinan para makapagdaos ng kanilang campaign sorties. Idinagdag pa niya na mayroong 6,127 cluster precincts ang Region 1 para sa eleksyon sa susunod taon, kung saan 3,339 ang mula sa Pangasinan, 1,007 sa Ilocos Sur, 959 sa La Union, habang 827 sa lalawigan ng Ilocos Norte. Sa kabuuan, mayroong 5,373 voting centers ang Region 1, kung saan 1,196 dito ay mula sa lalawigan ng Pangasinan. Activated na muli ang mga express lane para sa ibang sakit tulad ng dengue sa mga ospital sa lalawigan. Kasunod na rin ito ng pagbaba ng naitatalang confirmed COVID-19 cases sa probinsya. Maluwag na ang mga ospital at mababa na ang bed utilization para sa COVID-19. Bagamat may parehong sintomas ng COVID sa ibang sakit, kaya't kailangan pa rin dumaan sa triage area sa pagamutan. Sa pinakahuling data ng PHO, 6 na lamang naitatalang confirmed case kahapon, December 20, 40 active case at wala namang naitalang COVID-19 death sa lalawigan ng Pangasinan. Idineklara ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang bilang na drug-free ang Barangay Tubeng sa lungsod ng Dagupan.
iginawa ng Pinay ang drug-cleared status ng Barangay Tubeng noong Lunes, December 20 matapos pumasa sa maigpit na evaluation and monitoring ng ahensya kasama ang Department of Interior and Local Government, DOH at the Philippine National Police. Personal na iginawa ni PDEA Provincial Officer Richie Camacho ang certification sa Barangay Tubeng sa panguna ni Barangay Kapitan Helen Fermil. Binigyang pagkilala naman ng Tubeng Barangay Council ang mga nakatuwang nito sa pagtataguyod ng maging drug-free ang barangay kabilang na si dating Mayor Belen Fernandez. Sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Belen Fernandez nang sinmulan ng dagupan ng kampanya laban sa droga sa tulong ng inilunsad na Community-Based Rehabilitation Program kasama ang DILG, PNP, CSO, Drugs Treatment and Rehabilitation Center, Barangay Drug Abuse Council at mga iba't ibang mga religious groups. Bilang resulta, taong 2018 nang gawaran ng DILG ang dagupan bilang National Anti-Drug Abuse Council Silver Awardee na 95% rating, ideal performance. Sa mensahe ni Mayor Belen, sinabi nito na nasaksiyan ko kung paano ang tiyaga ng ating mga kabarangay. Sana ipagpatuloy natin ang ating programa kontra droga para tuloy ng drug-free. Hindi lang ang barangay ninyo kasama ang buong syudad ng Dagupan. Kinilara rin sa event ang bumubuo sa Barangay Anti-Drug Abuse Council at ng miyembro ng Dagupan City Police. Babalik po tayo mga kasyon sa ilang pa mga impormasyon na balita makalipas po ang ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang
diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Commander Dante Serra. Pinalasalamatan kahapon ni Pangasinan Governor Amado Pogay Espino III ang lahat ng empleyadong bumubuo ng provincial government para sa kanilang hindi matatawarang sakripisyo sa gitna ng pandemya. Everybody, thank you very much for your untiring and unselfish sacrifices ngayong pong panahon ng pandemya. At the same time, sa pag-asikaso po sa ating mga kababayan. Ang minsan ni Governor Pogi ay iniyag niya ng kanyang pangunahan ng flag raising ceremony kahapon sa Capitol Grounds sa bayan ng Lingayen. Idinagdag pa ni Governor Espino ang kanyang hiling sa bawat empleyado na ipagpatuloy nila ang kanilang trabaho lalo na para sa mga Pangasinense. Thank you very much on behalf of the department heads. Please continue working hard. Please continue working for our province mates. And at the same time, please take care of yourselves and your family. Merry Christmas. Happy New Year po sa inyo lahat. Pinaalalahanan ng gobernador na may empleyado na mag-iingat pa rin sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan dahil sa banta ng Omicron variant. Ayon pa rin sa datos ng Provincial Health Office, isa na lamang ang naitalang bagong kaso noong December 19. Kahapon po, isang positive case lang po natin a day sa buong probinsya. Yung report, 4 to 5 average heads up lang po tayo, especially our frontliners from the lumalabas po sa opisina. Please, be very vigilant. Hindi pa naman tapos yung problema natin. Take care of yourselves. Sa kasalukuyan, merong 6,387 empleyado ang buong provincial government, kabilang na ang mga hospital staff mula sa 14 na ospital na pinamamalahan ng provincial government. Dumala rin sa flag raising ceremony ang mga provincial government department heads at ilang empleyado ng iba't ibang opisina at departamento ng LGU Pangasinan. Bilang pasalamat, nagbigay din ng munting regalo ang mga kauni kay Governor Espino. So yun po mga kaaksyon, talagang ito po ay talagang tinignan maigi mga kaaksyon po natin at nire-recognize ni Governor Pogi ito pong sacrifices ng ating pong mga kababayan mula po ng mag-umpisa ang pandemya at lalo-lalo na itong ating mga frontliners. Actually mga kaaksyon po natin, nang medyo gumanggaan ang ating pong quarantine classification ay naisipan po ni Governor Pogi na ilunsad ang iba't ibang programa para po sa aming Pangasinan. At halos araw-araw po yan ay sila po ay nagtatrabaho overtime at sinasabikripisyo ang kanila pong mga sarili, mga kaaksyon po natin
And then, ito po, hindi po iniisip na baka sila po ay dapuan ng sakit. Basta ang importante po ay makapagbigay po sila ng serbisyo sa ating po mga kababayan. Imagine mga ka-aksyon po natin, pag may mga naka-schedule na activities ng provincial government na may kinalaman po sa aming Pangasinan, tulad po ng I Love Pangasinan Kalusugan Caravan, yung I Love Kalinisan Caravan, yung pong Palengke Caravan, at kung ano pa. At yun din, yung PYPP, Pamanang Yaman Produktong Pangasinan, na inilunsad po ng provincial government para po matulungan ito pong ating pong mga kabayan na naapektuhan po ng COVID-19 pandemic. At hindi rin natin siguro maiwasan, mga ka-aksyon po natin, na siyempre mag-alala itong kanilang mga pamilya. Pero ito po ay trabaho at kaikibat po niyan ang kanila pong dedikasyon sa trabaho. At gaya po nang nasasabi po natin, pag sila po ay nagpupunta sa mga pinakaliblib na lugar sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan ng po ng Pangasinan, ay talagang sila po, mga ka-aksyon po natin, ay working overtime, maaga po silang pumapasok, alas 3 pa lang ng madaling araw, nandun na po sila sa may Kapitolyo at magdi-dispatch na sa bawat lugar na kanilang pong pupuntahan, mga ka-aksyon po natin. And then, syempre, maghapon po yan, mga ka-aksyon po natin. And then, pagbalik po ulit sa probinsya, Kapitolyo, kinabukasan, lakad ulit. So, iba yung sakripisyo po ang kanila pong ibinigay sa panahon po ng pandemya, and it is not proper na ito kilalanin, bigyan ng recognition ng ating pong ama, ng ating pong lalawigan sa pamagitan ng simpleng salamat. Ayun po, masaya na po ang ating pong mga kabayang empleyado po riyan ng provincial government. A simple thank you talagang ito po, mga ka-aksyon, ay tapos na itong lahat po ng kanilang pagod. Yun nga po, talagang kahit na sino, pag kayo ko ay pinasalamatan, talagang tapos na po ito pong lahat. Kaya yung po ngayon, ang siya pong naging pagtingin at pasalamat ni Governor Pogi sa lahat po ng mga provincial employees sa kanilang sacrifices, sa mga efforts, at siyempre pagpatuloy na pagserbisyo sa publiko sa abot po ng kanilang makakaya, mga kaksyon po natin. Kaya doon po, ganun po kadedikado ang ating pong mga provincial employees. Samantala, mga kaksyon, dyan po rin sa may bayan po ng Suala, ito po talagang nagbibigay ng iba yung serbisyo mo. Ito po na sa lahat po ng apektado, sa lahat po ng mga barangay, mga kaksyon po natin, kasama po ang Municipal Social Welfare and Development Office. Meron po yung tinatawag na pamahagi ng e-balde para sa kababayan natin na naapektuhan mga nakalipas na bagyo, mga kaksyon po natin. And bukod pa riyan, mga programa na ito po ay makakatulong sa lahat po ng kanilang mga kababayan, sa mga magsasaka, nakikipag-ugnayan sa Department of Agriculture upang makapagpamahagi ng mga farm machineries mula sa Department of Agriculture at sinusiguro suporta para sa mga magsaka at mapaunlad at mapalugo ang kanilang pananim at makatulong ang sektor ng pagsaka sa ekonomiya. At ito po, mga kaksyon po natin, iba't iba pong mga programa ang isinasagawa po riyan. Meron pa rin po mga patubig dahil dyan po sa mga bunubundunging bahagi, hirap po sa tubig. Mga kaksyon po natin, mga potable waters, nagtatayo po sila, and then pangungunahan po yan ng local government unit at ito sa Maraon, sa pagkalaonan niya, mga ka-aksyon po natin,
ay gagawa na ng asosyon yung mga barangay at sila na po ang magmimintina ng mga kondyan, ng mga gastusin na para na sa kanila mismo. At bukod pa riyan, mga iba't ibang mga proyekto na ipinapatupad sa iba't ibang mga barangay. Dangan lamang at ito po mga ka-aksyon po natin, sa kabila po ng mga proyektong isinasagawa riyan ay hindi po maiwasan yung ng politika po riyan, lalo po dating congressman po ang kanyang kalaban po riyan, na kung saan gagawin lahat upang maagaw itong posisyon from Bolinao to Sual. Mga ka-aksyon po natin, gagawin po lahat upang maagaw ang pwesto kay Mayor Dong Galugay. But syempre, magsasabi na po riyan yung taong bayan. Magsasabi na po riyan taong bayan. Mga ka-aksyon po natin kung ano ba talaga ang kanilang mga naitulong nung sila po ay kasalukuyan nakaupo. Bakit kailan na po sila hihingi ng pagbago samantalang nanungkunam na po sila bilang isang congressman dyan po sa naturang bayan, mga ka-aksyon po natin. Tapos tinatarget sa kanila ang Bolinao, sa kanila ang Alaminos. Ngayon gusto po nilang kunin ito pong bayan po ng Sual. At pihado, mga ka-aksyon po natin ay hindi naman papayag yung mga taalta na taga-Sual na makuha sa kanila ng isang dayuhan yung kanilang bayan na wala naman pong mga ka-aksyon po natin. Wala naman na itulong nung sila pa po ay nakaupo bilang isang kongresista. At sa nasabi po nila, asenso, galing na po sila riyan. Pero bakit hindi po nila natulungan na umasenso itong mga taga-Sual? Anim na minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi. Ito po mga ka-aksyon ang dami-dami na po mga pumapasyal na mga kandidato sa nasyonal. Dami-dami na po mga gustong sumilo na mga 2.3 million na boto ng mga Pangasinense sa susunod na eleksyon. Kaya they are frequenting the province of Pangasinan, na kung saan gusto ko nilang mangumbinsi, masilo ito pong mga sagradong boto, mga ka-aksyon po natin. Pero teka, pag sinasabing eleksyon, ito yung loyalty sa bawat sasamahan. Dapat may loyalty ang isang lokal na leader. Hindi yung kung may dumating, sasamantalihin, kukunin na rin. Di ba? Sasamantalihin, kukunin na rin. Ito yung tinatawag na mga lagari hapon. Kung sino ang dumating, suportado po nila. Kung sino ang malakas, suportado po nila. So ano pong ibig sabihin nun? Hindi po mapakali sa isang lugar. Lipad ng lipad, kabila dito, sa kabila doon. Di ba, mga ka-aksyon po natin? At desperate times, desperate measures. Mga ka-aksyon po natin, ito pong sinasabi nilang mataas na lipad ng agila. Pero itong nakakapanlumo, mga ka-aksyon, lahat na lang ng presidential aspirants ay sinusuportahan para makakuha ng suporta. So yun po dati-dati po, nung hindi pa po dideklara o wala pang filing, nagpasa po sila ng manifesto of support, supporting the candidacy of Senator Christopher Lawrence Bongo at in tandem with President Rodrigo Duterte bilang Vice President, mga ka-aksyon po natin. And there was a sudden change, mga ka-aksyon po natin. Nang mauna po mga ka-aksyon na nag-file ng candidacy, ito pong si dating Senador Bongbong Marcos. And then doon na
yung kaguluhan sa PDP laban, mga kaaksyon po natin, sinamantala yung isang nandito sa lalawigan po ng Pangasinan, suportado niya yung Kusi faction, and then para po kay Bongo, and then kay Sara, mga kaaksyon po natin, siyempre hatina, mga kaaksyon po natin. Ngayon, hindi natuloy etong si Pangulo, ang nag-file ng pagka-presidente, ito pong si Bato, and then Vice President, si Bongo, and then nagpalit po sila, mga kaaksyon, nag-withdraw si Bato, nag-presidente, mga kaaksyon po natin. So wala na po silang mausutan. Ngayon, mga kaaksyon, nung nakikita na sila po ay maaaring mag-tandem, ito pong si Bongbong at Sara Duterte, ayun, biglang nagkaroon sila ng convention expressing the support for the tandem of Bongbong Marcos at Sara Duterte. Nagkaroon pa ng anong tawag dito? Google Meet yata yun, o sabihin po natin via webcam, mga kaaksyon po natin, nagpayag po sila ng suporta doon po sa candidacy ni BBM, mga kaaksyon po natin. And then, after that, kung sinong dumating dito na ito po ay mga presidential aspirant, nung nandito kay nandun kay Lina Robredo, nagpahayag din ng suporta na kay BBM, at nandun din sila para magbigay ng suporta kay Isko Moreno sa kanyang pagbisita sa lalawigan ng Pangasinan. Ano ba yan, mga kaaksyon po natin? Lagari hapon, political butterfly, o isang nagkukunwaring agila pero palipat-lipat naman ng nectar na kanilang susupsupin. Mga kaaksyon po natin. So yun po dapat meron po tayong loyalty sa bawat sinusuportahan nating kandidato. Hindi kung sino po ang darating, doon na po tayo. Di ba? Akala ko ba mabalasak, mabalasik ito pong agila? Bakit parang paru-paru na dapo sa iba't ibang mga bulaklak at sisip-sipin ng nektar? Ganun ba? Mga kaaksyon po natin. So yun po, tingnan natin kung sino pong mga kandidatong dumarating dito po sa ating lalawigan po ng Pangasinan, kasama po nila. Ini-endorse po nila. So aso na po yung loyalty. Di ba? Aso na po yung loyalty. At ano pong ibig sabihin nun? Pwede po sila mamangka sa iba't iba mga ilog. Mga kaaksyon, are they going to serve the two masters at the same time? Mga kaaksyon po natin. So yun po ang napakalaking katanungan. Na ano ba talaga, kuya, yung inyong po mga ibig sabihin ng inyong mga gesture, na kung sino ang darating ay nagpapahayag kayo din ng suporta. Ano ba yun? Anong ibig sabihin nun? Are you trying to, hindi ko na masabi, mga kaaksyon po natin, are they trying to milk them? Ito katanungan lang, mga kaaksyon po natin. Katanungan lang na ito po ay sinasabi rin ng lahat, mga kaaksyon po natin, kasi every now and then most presidential candidates are welcome on their side. Babalik po tayo, mga kaaksyon, sa ilang pa mga impormasyon, balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makalipas po ang ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan ng firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Action Commander Dante Serra. Sa ilang pa mga impormasyon ng balita mga kaaksyon, eto po at tuloy-tuloy po ang pagtugis ng motoridad sa mga high-value target ng lalawigan mga kaaksyon involved sa inisyal na sa illegal na droga. Ito yung makaraang mga pinagsanib na puwersa ng PDEA Region 1, Pangasinan PPO, PDEA SIU2, RSET, La Union Police Station at Guzman City Police Station ay nagsagawa ng pag-implementa ng search warrant sa May 9 Street, Barangay 2 sa lungsod ng Dagupan, dakong alas 6:40 ng umaga kaninang umaga po yan mga kaaksyon po natin. Pero kasabay po niya, nagsagawa rin ng 5:45 a.m. Na ito pong pagsalakay mga kaaksyon po natin dyan din po sa may 9 Street, sa may Barangay 2 sa lungsod ng Dagupan, na kung saan naaresto ang isang Haver Haji Ahmad Makaayaw na high-value target na nasa target list. Nakuha sa kanya ang more or less 2 grams of suspected shabu na may dangerous drugs board value na 13,600 pesos, isang black coin purse, isang weighing scale, isang improvised glass tutor, 3 lighters, 2 strips ng foil at isang plastic straw. At ganoon din nakuha rin sa implementasyon ng search warrant kay Diamond Saro Iraja
nakumpiska ang more or less 1.5 gram ng suspected shabu at may halagang 10,200 pesos, isang pink handbag, isang black coin purse. Mga kaksyon po natin, ito po ngayon ay nasa custody ng mga operating unit mula po sa region Pangasinan PPO. Mga kaksyon po natin. Samantala mga kaaksyon, isa namang insidente ng pagkakalunod ang naitala dyan po sa may bayan ng Lingayen, partikular sa Lingayen Beach, sa may barangay Stanza, Lingayen, na kung saan naiulat sa Lingayen Police Station dakong alas 11 ng umaga. Ang mga biktima ay kinilalang sina Jennifer Peralta y Cruz, 30 anyos, Matthew Feralca Iquijano, 12 anyos, grade 11, Ivan Feralca, 7 gulang, at pawang residente ng barangay Stanza, Lingayen. At base sa investigasyon lumalabas dakong alas 8 ng umaga kahapon mga kaaksyon, ang mga biktima ay dumating sa naturang lugar kasama ang kanilang lola na si Zenaida Feralca y Friala, 65 anyos, lulan ng isang tricycle. Ang magpinsan na sina Jennifer, Matthew Ace at Matt Ivan ay kagad na pumunta sa beach upang lumangoy. Subalit sila po ay tinangay ng malakas na alon at nalunod na kung alas 8:45 ng umaga. At ayon sa kanilang lolang si Zenaida Frialca, tinangkanyang isalba ang kanyang mga apo at na-recover ang katawan ni na Jennifer at Matt Ace, habang si Matt Ivan ay na-rescue ng concerned citizen. Si Matt Ace at Matt Ivan ay nakagad na itinakbo sa Jesus Nazarene General Hospital. Subalit si Matthew Ace Feralca ay iniklang dead on arrival ng mga doktor, habang si Matt Ivan Feralca ay nasa stable condition. Subalit itong si Jennifer Peralta ay dinala ng nag-responding LTRMO at sa Lingayen District Hospital sa bayan ng Lingayen, sa diniklarang dead on arrival ng mga doktor. Yun po mga kaaksyon po natin. Kararating lang po nila, kaagad na nagtampisaw sa beach, sa dagat. Ayun, tinangay ng malakas na alon. Kaya kunting ingat lamang po, lalong-lalo na po sa mga bata. Ay baka mamaya po mga kaaksyon po natin, medyo malaki ang alon, malakas ang alon, ay baka ito po maging mitsa ng kanilang po mga buhay. Samantala, alas 8:40 ng umaga kahapon, isang Juanito Gallegues Itinyoso, 61 anyos, may asawa, isang CVO at residente ng barangay Baritaw, Manawag, Pangasinan, ay personal na nag-report sa Manawag Police na dakong alas 5 ng hapon ng December 10 ay ito ay binugbog ng magkapatid na Jomar Fernandez Ikasipit alias Oker, 27 anyos, at Ronnie Fernandez Ikasipit alias Unik, 31 anyos, at pawang residente ng naturang barangay. Ayon sa biktima, ang biktima ay pumunta sa compound ng mga suspect upang isilbi ang isang summon kay Oker at kay Unik. Subalit mula sa likuran ay bigla na lamang pinalo ang kanyang ulo sa pamagitan ng isang kawayan. Ang biktima ay bumagsak at ang magkapatid ay patuloy na binugbog. Ito hanggang sa ito ay makahingi ng tulong kay dating barangay chairman Roberto Barlaan. At ayon pa sa investigasyon, habang ito ay binubugbog, ay sinabihan ni Unik Kasyoker na kumuha ng itak upang patayin ang biktima. Ang biktima ay na-hospital dahil sa multiple physical injuries, nasal fracture, periobertal contusion, hematoma, compression, fracture, C4 vertebrae secondary to assault na nakalagay sa medical legal certification na inisyo ni Jessa Marie Lim, attending physician ng Region 1 Medical Center sa lungsod ng Dagupan. Ang mga ito ay nakatagtan sampa ng kasong direct assault.
at frustrated murder. Samantala, alas 3:50 ng hapon, kahapon, ang mga PNP personnel ng Bautista Police Station ay nagsagawa ng anti-illegal gambling operation sa may barangay Bacante, Bautista na nagresulta sa pagkakaaresto ng suspect na si Reynaldo Crequeros y de los Santos, 51 anyos, vendor at residente ng naturang lugar. Ang naturang suspect ay nahuli sa akto na tumataya sa illegal cockfighting o tumbada habang ang kanyang ibang kasamahan ay nagsipulasan sa iba't ibang mga direksyon. Makarang makita ang presensya ng mga operating team na kumpiska ang mga piraso ng ebidensya gaya ng 3 sabunging manok, 1 piraso ng tari, 5 piraso ng 20 peso bill at ang lasang suspect ay dinala sa Bautista PNP Station at nakadagdang sampahan ng kasong violation ng Presidential Decree 449 o kaya illegal cockfighting. Samantala sa may barangay Malimpok sa bayan ng Bautista naman, na-arrest naman ng Bautista Police ang isang Kim Manuel, 24 anyos, residente ng barangay Malimpok, Lingayen, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng Regional Traffic Branch 37 sa bayan ng Lingayen dahil sa kasong attempted rape at may piyansang 120,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Ito'y nasa custody ng Lingayen Police Station. 15 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, sa bayan naman ng Pusurubio, nagresponde ang sa Pusurubio Police sa isang naiulat na pagpatiwakal sa barangay Lawak, Pusurubio. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na kung alas 4 ng kahapon, isang Mary Ann Bananlayos, Iadame, 28 anyos, dalaga, residente ng naturang lugar, ay nakita ang biktimang si Veronica Bananlayos Iadame, 24 anyos, residente rin ng naturang lugar, na isinabit sa kanilang kisame sa loob ng kanilang bahay o nakasabit sa loob ng kanilang bahay sa pamagitan ng damit na itinali sa kanyang leeg. Kaagad namang inalis ang biktima sa pagkakabigti at itinagbos na sa Pusurub Community Hospital for medical attention, subalit idinikrang dead on arrival. Wala namang visible signs ng injuries or foul play at napakalaman ang biktima ay nade-depress dahil sa kanyang sakit. Nagsasagawa pa rin ang investigasyon ang mga otoridad sa naturang insidente. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtugis ng mga otoridad sa mga most wanted person sa lungsod ng San Carlos. Nagsagawa ng manhunt operation sa barangay Bugalyon, Posadas Street sa lungsod ng San Carlos na nagresulta sa pagkakaaresto ng San Laureano Saplan y Hermojeno, 52 anyos, tricycle driver at residente ng barangay Libas, San Carlos City. Ito yung makarang magpalabas ng warrant of arrest ang Municipal Trials Court in Cities, First Judicial Region, San Carlos City dahil sa violation ng Presidential Decree 449 or Cockfighting Law of 1974 at may nirekomendang piyansang 4,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Samantala, nagsagawa rin ng manhunt operation laban kay Domingo Vinluan Itorio, 59 anyos, residente rin ng barangay Libas, San Carlos City. Ito yung makarang magpalabas ng warrant of arrest ang Municipal Trial Court in Cities, First Judicial Region, San Carlos City at sa paglabag sa Presidential Decree 449 o topada, mga kaksyon po natin. Ito rin ay may piyansang 4,000 pesos para sa kanyang pansamantalang paglaya. Alas 11:45 ng umaga kahapon sa may poblasyon Binalonan, na aresto ng Binalonan Police ang isang Ana Fred Tempra Itamuro, 62 anyos, balo, residente ng barangay Limsangan, Binalonan, Pangasinan. Makarang magpalabas ng warrant of arrest sa korte
laban sa kanya dahil sa violation ng Presidential Decree 1602 or illegal gambling. Ito po mga ka-aksyon po natin may piyansang 5,000 pesos. Samantalang sa Paldit season, arestado rin si Carlos Raquipiso Bolosan, rank number 9 sa provincial level, 42 anyos, pintor, native ng Paldit season, residente ng number 24 First Road, Quezon Hill, proper Baguio City, dahil sa kasong robbery with force upon things sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng RTC Branch 7 sa Baguio City at may piyansang 200,000 pesos. Ang akusado ay dinala sa Season Municipal Police Station at nagdagdag turnover sa Station 8 ng Baguio City Police Office. Samantala, alas 2 ng umaga, ang mga pinagsanib na puwersa ng Anda Police Station, PIU Pangasinan, PPO, Candelaria Municipal Police Station at First Provincial Mobile First Company sa Candelaria, PRO3 nagsagawa ng manhunt Charlie sa may barangay Poblasyon Candelaria, Zambales, na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang Marvin Toledo y de la Raga alias Samboy, 37 anyos, mangisda at residente ng Poblasyon Anda, na ito ay naharap sa kasong rape o 3 counts of rape. Magandang magpalabas ng warrant of arrest ang RTC 1st Judicial Region Branch 55 sa lungsod ng Alaminos at walang inirekomendang piyansa para sa kanyang pansamantalang paglaya. Sa Binalonan pa rin, arestado si Antonio Camarillo Jr. Institution na 24 anyos sa Magsaka, residente ng barangay Nagsag, San Manuel, dahil sa kasong illegal gambling or violation ng Presidential Decree 1602. Yun po mga ka-aksyon po natin, yung mga sugarol, mga ka-aksyon po natin na ito po ay patuloy pa rin na ito po ay nagsusugal sa kabila po ng mga ka-aksyon ng maigpit na ipinagbabawal ito pong pagsusugal, base na rin sa kautusan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. 20 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, kalabos ang dalawang carnapper ng matunton sa Bulacan ng mga tauhan ng Manila Police District. Ang tinangay nilang van dahil sa GPS tracker. Nakilala mga suspect na sina Pipo Silverio, 43, security guard, at Alvin Castro, 33, construction worker, kapwa ng Bagong Barrio, Caloocan City. Ayon sa ulat, naganap ang pagtangay sa silver Toyota Hiace van sa loob ng bodega ng Z-Star Corporation sa may Juan Luna Street, Gagalangin, Tondo, lakong alas 2 madaling araw. Si Ryan Sanchez, warehouse supervisor ng kumpanya, ang nakadiskubre sa pagkawala ng van na pinanada sa harap ng bodega. Agad niyang inuuna ito sa estasyon ng pulisya. Siya rin ang nagsabi na may nakakamit na GPS o Global Position System tracker sa sasakyan. Dahil dito natukoy na nasa San Miguel, Bulacan ang van, kahit agad nagkasa ng operasyon ng mga tauhan ng MPD, katuwang ang Bulacan Police sa Provincial Office at nilusob ang lugar. Dito na nakipan dalawang suspect at na-recover ang ninakaw na van. Dalawamput dalawang minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Inatasan na ni Taguig City Mayor Lino Cayetano ang Taguig City Police na makipagtulungan sa investigasyon at agad na malunsad ng sariling investigasyon sa insidente ng 30 million pesos robbery holdup na kinasasakutan ng 4 na pulis Taguig sa isang Hapones at kinakasama nito sa Pasig City. Kasabay nito, pinapurihan din ni Cayetano ang mga membro ng Pasig at Makati Police sa kanilang mabilis na aksyon na nagresulta sa pagkakaaresto sa Taguig Police na dawit sa insidente. Anya, hindi katanggap-tanggap ang pagyari at hindi ito kukonsentihin. Hiniling niya sa Taguig Chief of Police na kilalan lahat ng tauhan, linisin kanilang hanay, hinihin pa ng alkalde na gawin ang reshuffle ng Taguig PNP habang hinihintay ang resulta ng investigasyon.
Humiling din ang alkalde ng full investigation matapos na makarating sa kanyang ang ulat na may isang empleyado ng pamanulusod ang kabilang sa mga suspects sa robbery. Matatandang na aresto ang 4 na tauhan ng tagig pulis habang isang sibilyan ang namatay sa engkwentro at 2 pang dismissed na pulis ang pinaghahanap kaugnay sa insidente. Maguguntang pinasok ng grupo ang bahay ng San Japanese National at kinakasama nito Pinay. Tinutukan ng baril ang mga biktima at sa kasapilitang pinabuksan ang vault na doon nakalagay ang 30 million pesos cash ng dayuhan. Samantala, sinibak na rin sa peso bilang commander ng Taguig Police Substation 1 na si Major Nemrod Belhimino Jr. na siyang immediate superior ng mga tinutulong suspect na parak na sina Staff Sergeant Jason Bartolome, Patrolman Kirk Joshua Almuhera, at Corporals Merrick Disorok at Christian Jerome Reyes na Sangkong Sacramen. Ayon kay PNP Director General Gerardo Carlos, sinabak na sa peso si Balhimino para hindi na nito ma-impluensyahan ang umuusad na investigasyon na may kinalaman sa pang-hold up ng kanyang mga tauhan. limang minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Samantala, dinampun ng mga tauhan ng Manila Police District ang 30 individual na nagsanagan ng riot ng mga kabataan sa Tondo, Manila. Sa nasabing bilang kapwa minor de edad ang 27 sa kanila na dinala sa pangalaga ng Department of Social Welfare and Development Recreation Action Center. Dinala naman ang 3 iba pa na nasa sunggulang sa presinto para sa investigasyon. Ayon sa ulat, alas 4:30 ng madaling araw nang sumiklab ang riot sa magkabilang grupo sa panunukan ng Solid Street at Dagupan Extension, sakot ng Barangay 165 Tondo. Maagap namang nakapag-responde ang mga tauhan ng MPD Station 7, partikular ang Tactical Motorized Reaction Unit at mga tauhan ng Hermosa Police Community Precinct, kaya isa-isang binibit ang mga minor de edad mula sa magkabilang grupo. Na-recover ng mga otoridad ang 2 patalim, isang ice pick at isang balisong, 2 improvised bomb o pillbox at 4 na paputok. Pinag-ingat ng isang netizen ang mga dalakita na nagsisimbang gabi dahil may gumagalang serial rapist na nanghablot at nanggagahasa sa madalim na lugar sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa Facebook post ng isang saksing si Rosel Bustamante, kulot ang buhok na may katamtamang pangatawan ang pinaghina ng rapist, habang nasa edad 15 naman ang dalagitang biktima na hindi pinangalanan. Ang kay Rosel, bandang alas 3:30 ng madaling araw, napadaan sila sa isang iskinita sa pagitan ng Area H at Area D, tawid ng Barangay Santa Cruz 1, na makita ang komosyon ng 2 individual. Anya, inaakala nila nag-aaway lamang ang magkasindahan, subalit may narinig silang sigaw na humingi ng saklolo mula sa boses ng batang babae sa lugar. Sinigwan niya mga ito kaya biglang binitingawan ng suspect ang dalagita hanggang sa nagtatakbo ito sa gawing Purok 2. Sinundan nila ang batang tumakbo sa gawing Sagrada hanggang sa matuntun ito na nanginginig sa takot sa gilid ng simbahan. Dahil dito, hinatid nila ang bata sa kanyang bahay na kabang-kaba na nagkukwento sa kanila na bigla siyang hinila ng suspect sa dilim at balak siyang pagpukuin ng bato sa ulo. Base pa rin sa post ng saksi, may mga nagsasabing netizen na ang suspect ay kilalang drugista sa lugar na may mga naunang biktima kabilang ang paslit. Napag-alamang hindi pa nahuli ang suspect at walang formal na nareklamo sa mga otoridad sa naturang insidente. Nangangamba ang publiko, lalo na mga magulang ng mga kabataan sa lugar, na posibleng maulit ang insidente hanggat hindi nahuhuli ang drugistang manyakis. Walong minuto makalipas sa ang alas 7 po ng gabi. Samantala, hindi naniniwala ang National Bureau of Investigation na mayroong insider sa Mark Nagoyo hacking na kinasasangkutan ng 2 bangko. Sa experience namin at saka at same time doon sa behavior ng incident,
kung paano nila ini-execute, we are inclined to believe na may insider kasi hindi na rin kailangan ani Vic Lorenzo, head ng NBI Cybercrime Division sa isang panayam. Tinutukoy sa Mark Nagoyo hacking incident ang mga unauthorized transfer ng pondo sa BDO Unibank Incorporated account holders sa Union Bank. Tinitignan namin yung mga na-compromised na account. Nakikita namin na in all probability parang na-fish na pa rin ito ni Lorenzo. Hindi naman itinatuwa ng mga investigador ang posibilidad na may dayuhang sangkot. Samantala, patuloy pa rin pangingkayat ni Lorenzo sa publiko na gumamit ng online transaction. Huwag kayong matakot mag-online transaction kasi kung i-compare yung fraudulent transaction with successful transaction ay negligible siya. Anya, mga kaksyon po natin. Pero eto po mga kaksyon natuntunan ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang 2 sa 4 na nag-hack o na nasa likod ng pag-hack ng mga video accounts at pagsamsam ng pera mula rito. Sinabi ni Melchor Plabasan, Director ng Technology Risk and Innovation Supervision Department ng BSP, na ang mga nasabing suspect ang nasa likod ng ginamit na pangalan ng Mark Nagoyo. Agit ni Plabasan sa interview, ang 2 ay 4 na suspect ay hindi empleyado ng BDO o ng Union Bank. Hindi naman sinabi ni Plabasan kung mga Pinoy o hindi o ibang lahi ang mga suspect. Nauna kasing sinabi ng National Bureau of Investigation na maaaring lokal na sindikato lang ang nasa likod ng nasabing hacking incident. Our initial assessment based on things already gathered showed that the local syndicate, not an international one, may be behind the scene, ani Lorenzo. Matatandaan na nang bumuo ang BSP ng task force para tumutok sa nasabing kaso. Ipinangako naman ng BDO na ibabalik nila ang anumang perang nawala mula sa kanilang mga customer. Babalik po tayo mga kaksyon sa ilang pa mga impormasyon na balita. Makalipas po ang ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Well, mga kaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre, kasama niyo pa rin po ang inyo pong kaaksyon. Ako po si Commander Dantisa. Kailangan pa makapagbakuna ng pamahalaan ng Pilipinas ng nasa 9 milyong Pilipino laban sa COVID-19 upang maabot ang inoculation target ngayong taon. Base sa datos mula sa National Vaccination Dashboard noong December 20, nasa 44,212,255 individual na ang fully vaccinated sa COVID-19 vaccination program na sinimulan noong Marso. Target ng Department of Health na maabot ang 50 milyong fully vaccinated na Filipino sa pagtapos ng taon. Upang maabot ito, sinabi ng DOS Undersecretary Mirna Camutahe na balak nila magturok ng single-shot Johnson COVID-19 vaccine na mayroon sa bansa. We are looking at using all down 9 million na dumating para makareach tayo sa 54 million. Pero alam natin na kailangan ng doble, tripling effort, especially in many areas. Babawian natin yung hindi nagbabakuna doon sa areas na hindi ka nasalanta ng bagyo. Ani Camutahe. Ngayon din sinabi ni Camutahe na iniutos na lahat ng DOS Regional Office na tukuyin ang mga individual na hindi pa nababakunahan ng second dose. Pinag-ausapan na din lahat ng mga regional offices na talagang tignan ano ba yung mga due second dose sa iba't ibang area para hanapin at tignan na may job yung mga second dose. Kasama na din po ang advokasya, pagpaparimayan sa mga tao na kailangang bumalik para sa kanilang second dose. Ilang lugar sa Western Visayas, Central Visayas at Caraga na apektado ng Bagyong Odette ang magpapatuloy na ng kanilang vaccination effort. Kumpiyansa naman DOH na maabot ng pamahalaan ang target nito.
Inihirit ng Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon ang pag-aresto sa dalawang opisyal ng kumpanyang sangkot sa umano'y irregularidad sa pagbili ng pamahalaan ng COVID-19 supplies mula sa Family Pharmaceutical Corporation. Inalahad ni Gordon na sina Gerald Cruz at Jason Uson ang ng mga kumpanya na iniuugnay sa family ay hindi dumadalo sa investigasyon. Ayon pa sa senador, importante ang posisyong hinawakan ni Cruz at Uson sa ilang kumpanya na iniugnay kay Michael Yang, dating economic advisor ng Pangulong Duterte. Si Yang umano ang financier ng family na tumulong sa kumpanya na makipagkasundo sa gobyerno. Ayon pa kay Gordon, hinahanap ng panel si Cruz na umano'y may hawak ng lease ng tahanan ni Yang sa Forbes Park, Makati City. Naiulat naman na nasa Japan si Uson ni Gordon at makipag-ugnay sila sa Embahada ng Pilipinas sa Japan upang matukoy ang kanyang kinaroroonan at mahuli siya. Dalawampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita, mga kaaksyon. Isang nagbabalik na Pilipino mula sa Qatar ang katlong kaso ng Omicron variant ng COVID-19 na natukoy sa bansa. Kinumpirma ito ni Health Undersecretary Rosario Berhire at dinagdag na bukod sa Qatar, may travel history pa rin ang pasyente sa Egypt. Dumating ang 36 years old na lalaking pasyente noong November 28 sa Mactan, Cebu International Airport dulot ng Qatar Airways Flight QR924. Ang kanyang sample ay nakolekta noong December 4 at nailabas ang resulta noong sumunod na araw kung kailan siya positibo sa COVID-19. Agad siyang sinailalim sa isolation sa Cebu at muling sinailalim sa RT-PCR test kung saan negatibo ng kanyang resulta noong December 19. Samantala, mga kaaksyon, nangako si Pangulong Rodrigo Duterte na maghahanap ng karagdagang 2 billion pesos sa bukod pa sa inisyal na 2 billion na una niyang pinangako na itutulong para makabangon ang mga probinsya na sinilanta ng Bagyong Odette. Kabilang sa mga pinunta ng Pangulo ang probinsya ng Bohol kung saan pinangunahan din niya ang pamahagi ng tulong sa mga biktima ng bagyo. So what's important is you listen to your officials because we're going to download the money in the bank so they can get the money immediately, ani Duterte. Sa pamahagi ng tulong sa Inabanga, Bohol, sinabi rin Duterte na sinimulan na ang pagbigay ng tulong mula sa 2 billion pesos at maghanap pa siya ng dagdag pondo. Umabili rin sa Duterte sa mga mamayan na maging mapagpasensya dahil naubos na ngayon ang pera ng gobyerno na nagamit sa pagtugon sa COVID-19 response. Pero nangako si Duterte na uunahin ang mga wala na halos sa natirang arealihan dahil sa bagyo. Just don't be selfish, just wait for your turn. We'll have to help first those who have nothing right now. But for those whose houses are still intact and just need some repair, shall be next to receive help. Uunahin natin yung pinakakawawa, dagdag pa ni Duterte. Sinabi rin ni Duterte na binilisan ng National Housing Authority ang pagtayo ng 5,000 hanggang 30,000 na bahay para sa mga nakaligtas sa bagyo. Kabilang ang Bohol sa mga probinsya ng matinding hinagupit ng Bagyong Odette matapos ang 9 na beses na maglandfall sa iba't ibang lugar ng Mindanao at Visayas noong nakaraang linggo. Kasama ng Pangulo na bumisita sa mga biktima ng bagyo si Senator Bongo at iba pang opisyal ng gobyerno.
Nanawagan naman si Vice Presidential candidate Kiko Pangilinan. Uy, naman ta. Na ipa-price freeze daw. Ito pong mga lugar na napekto ng Bagyong Odette. Sa parang ito, matitiyak na makakabili ang taong bayan ng mga produkto sa kasalukuyang halaga at hindi na kailangan maglabas ng dagdag na pera sa kita ng kondisyon. Sa tulong ng price freeze, mapipigil daw ang pagsamantala ng ilang tinawaling trader para pagkitaan at samantalahin ang negosasyon. Mga ka-aksyon po natin talaga ha. Samantala sa ilang pang mga impormasyon, balita mga ka-aksyon. Ipinaalala ng Department of Labor and Employment sa employers na bayaran ng tama ang kanilang mga empleyado na magtatrabaho sa Pasko at Araw ng Kamatayan ni Jose Rizal sa December 30. Nakasaan sa Labor Advisory Number 23 Series of 2021 ng DOLE ang tamang pasahod sa mga idineklarang holidays sa December 25, Pasko at December 30, komemerasyon ng kamatayan ng bayan ni Jose Rizal. Nakasaad dito ang mga sumusunod na alintuntunin. The employee shall be paid double or an equivalent of 200% of the wage for the first 8 hours of basic wage plus COLA plus times 2,000%. If the employee did not work, the worker shall be paid 100% of the wage for the day of basic wage plus COLA times 100%. For overtime work, the worker shall be paid in additional 30% of the hourly rate on said day. Hourly rate of the basic wage times 200% times 130% times number of hours worked. If an employee works on a regular holiday that also falls on a rest day, the worker shall be paid an additional 30% of the basic wage of 200%, basic wage plus COLA plus times 200% plus 30% basic wage times 200%. For overtime work on a regular holiday that falls on a rest day, the worker shall be paid an additional 30% of the hourly rate on the said day. Mga ka-aksyon po natin. And we remind companies and establishments in the private sector to observe the proper payment of their wages to their workers in this month. Paaralan ni Labor Secretary Silvestre Bello, is the duty of employers to provide the rightful wages and benefits entitled to the workers so that they can truly enjoy the spirit of Christmas with their families amid the pandemic. Dagdag pa niya, samantala inilabas naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Proclamation Number 1107 na nagdideklara sa December 24 at 31 bilang special working days. Samantala mga ka-aksyon, sa ilang pang mga impormasyon na balita mga ka-aksyon, naglabas ang Supreme Court ng stay order na pumipigil sa Commission on Election. Ipatupad ang desisyon nito na pagbawalan dalawang party list groups sa pagtakbo sa halalan 2022. Inilabas si Chief Justice Alexander Gasmundo ang temporary restraining order na pumapabor sa Mindanao Indigenous Peoples Conference for Peace and Development at sa Lingkod sa Bayanihan Party. Base sa Supreme Court, ang petisyon ng grupo ay may sapat na form and substance. Binigyan din nito na ang COMELEC ng 10 araw para tumugon sa petisyon matapos matanggap ang notice. Nauna nang ginawa ng Supreme Court ang TRO petition na inihain ng ang tinig ng seniors, Equality Warriors International and Alliance for Resilience at Sustainability and Empowerment. Noong December 14 ay nagsagawa ng raffle ang COMELEC upang matukoy ang pagkakasunod-sunod ng accredited party list groups sa kanilang mga balota.
11 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Hiniling ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos sa Commission on Election na ibasura ang petisyon para sa diskwalifikasyon niya sa halalan 2022 at iginiit na kwalipikado siya ng kumandidato base sa 1987 Constitution ang mga pangyayari matapos ang People Power Revolution noong 1986 sa isang memorandum na inihain ng kampo niya sa COMELEC bilang tugon sa petisyon ni Christian Buenafe at iba pa. Binanggit ni Marcos Jr. ang Article 7, Section 2 ng Philippine Constitution kung saan nakasaad na no person may be elected president unless he is a natural-born citizen of the Philippines, a registered voter, able to read and write, and at least 40 years of age on the day of election, and a resident of the Philippines for at least 10 years immediately preceding such election. The Honorable Commission may resolve this petition on the merits if and only if there is a prior authoritative finding that Marcos Jr. does not possess any of the qualifications required of a president under Section 2, Article 7 of the Constitution. Otherwise stated, it is only with the prior finding where the ineligibility of Marcos Jr. is readily apparent that the Honorable Commission may determine whether there has been material misrepresentation in Marcos Jr.'s certificate of candidacy batay sa memo ni Marcos Jr. There is no contention that Marcos Jr. is a natural-born citizen of the Philippines, a registered voter, able to read and write, at least 40 years of age, and a resident of the Philippines for more than 10 years already. It is thus most respectfully submitted that the only recourse of the Honorable Commission is to dismiss the instant petition for lack of jurisdiction, anya. Gayun din, binanggit din ni Marcos Jr. ang 1977 tax code kung saan wala nakasaad na diskwalifikasyon bilang parusa sa mga nilabag ng public officials at inamendahan lamang ang tax code upang idagdag ang diskwalifikasyon bilang penalty sa ilalim ng Presidential Declaration 1994 na inilabas ng ama ni Marcos Jr. noong Enero 1, 1986. Since PD 994 provides for additional and greater punishment other than those obtained prior to its enactment, its provision therefore cannot be applied for petitioners' alleged failure to file his tax returns for the years 1982 to 1984 batay sa naturang memo. This is necessary so since the time PD 1994 took effect on January 1, 1986, the mandatory days of filing of tax returns of the years 1982 to 1984 have long lapsed, and consequently, its offenses arising therefrom have been consummated already. Patuloy pa nito. Kabilang sa conviction ni Marcos Jr. para sa tax code violation nito ang non-filing of income tax returns mula sa 1982 hanggang 1985 na naging basihan ng mga petitioners upang ibasura ang kandidatura ng dating senador. Ukol naman sa pagpalya na maghain ng income tax return noong 1985 na may deadline na April 15, 1986, iginit ni Marcos Jr. na hindi maaaring gamitin ang amended tax code sa kanya dahil sa People Power Revolution ng February 1986 na dahilan upang tanggalin ang kanyang pamilya sa kapangyarihan at ipatapon sila sa Hawaii. As early as February 1986, the whole government was overthrown through a revolution dubbed as the one. Not only was Marcos Jr. removed from government, he and his family were forced to leave the country due to exigent circumstances, ayon pa sa memo. It took several years before Marcos Jr. was finally able to return to the country. These circumstances, along with the overthrow of the government and the institution of a revolutionary government in its stead, undoubtedly show that well before the last day of filing in 1985 tax returns, Marcos Jr. was no longer a government official. Dagdag pa nasa naturang memo, mga ka-aksyon po natin. Kaya't yun po ang isa po sa mga naging kaganapan, mga ka-aksyon po natin. Yun po ang rason nila, mga ka-aksyon po natin, kung bakit siya po ay pwede na tumakbo under the Philippine Constitution. Under the Philippine Constitution, pwede pong tumakbo. Ito pong si Marcos Jr. For the fact that he is a natural-born citizen of the Philippines,
at least 10 years na resident of the Philippines. Ito po ay at least 40 years old at siya po ay marunong bumasa at sumulat. Mga ka-aksyon po natin. Uy, samantala, nagpahayag naman ang kapatid nitong si Amy Marcos, mga ka-aksyon po natin, na ang kanyang kapatid, si Presidential Aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. would be a unified president if he wins the 2022 election. Nang tanungin si Senador kung kanyang kapatid ay nagpaplano na magkaroon ng dialogue sa kanyang mga kritiko upang sagutin ang open wounds of critics ng kanilang namayapang ama. Ganoon din ang biktima ng martial law once he got elected president. But she once again referred to how much time have lapsed since their father, the late dictator Ferdinand Marcos Sr., had declared martial law, a grim period in history deemed by critics as rife with human rights violation and killings and widespread corruption. Pero sabi niya, I can speak for my brother, but the truth is, so much time has passed. At the end of the day, history will judge us, and this is a new era, Ani Marcos, and the only way to fight the pandemic, to fight climate change, and to finally see economic and social development in the Philippines is really to unify, so as trite as that may sound. I think that's what my brother's answer would be. Ito pong mga kritiko, tinitira si Marcos Jr. Na nagugat sa kanyang sa hindi pagpayag ng kanyang pamilya na kilalanin at mag-apologize para sa mga human rights violation na nangyari sa panahon ng kanyang ama. Martial law victims and several groups have asked the Commission on Election to disqualify Marcos from the presidential race, citing his criminal conviction. Ano mga ka-aksyon po natin? Pero sa second division ng Comelec, dinay isang petition seeking to declare Marcos Jr. As a nuisance candidate, mga ka-aksyon po natin. So yun. Iba't ibang komento ang naipapahayag. Sabi dito ni Sally Solomon, bakit ba magpipilit maging presidente yan? Ayaw na ng mga tao sa mga Marcos. Uy. Sabi ni yung totoo lang, ito lang yung mga taong pinalaman ng taong bayan mula bata hanggang ngayon. Pera ng bayan, ginagasta, kaya nakasandal sila sa politika. Palagay pati anak, kapatid at mga kadugo. Sabi na ni Ryo Che, sa lahat ng tumatakbong presidente, si BBM lang ang may dalang mensahe ng pagkakaisa ng mga Pilipino. Hindi katulad ni Robredo, puro paghiganti ang hatid na mensahe, as if hindi na nagsawa sa loob ng mahigit 5 taon na panggugulo at pagnangakak sawang-sawa ng taong bayan sa Edwan at bangayan ng mga opisyal ng gobyerno sa panguna ni Robredo. Wala namang nilatag na solusyon. Wala ito nakita mabuti sa pamahalaan, magaling lang bumatikos at pumuna, pero wala man naman inalatag na solusyon. Puro lang pamulitika ang ginawa sa loob ng mahigit 5 taon, pero hanggang ngayon ay kulela pa rin sa mga survey. Kahit sa mismo mga radio station, mga ka-aksyon po natin, imbis na makatulong ang ads para umangat ang rating, ay nagdudulot lamang ng pagkainis at paggalit dahil maring i-skip. Ang sarap suntukin ng pagmuka. Ano ba yan? Sabi ni Nelson Sin, BBM will be destructive to the country and will make us again the poor man of Asia. Beware, my countrymen, and be wise when you vote. Get rid of these Marcoses, Dutertes, and crook trapos once and for all, so that our country can recover from the abuses. So yun po, samot-sari. Mga ka-aksyon, matindi ang mission ni Malebog. Sabi niya,
Isikman of Asia nga ang Pinas sa mahigit na 20 years. Brutal Marshal ni Ferdinand Marcos kay Bobong Marcos, God forbid, baka maging dying man of Asia na ang Pilipinas. Well mga kaksyon, wala na po tayong sapat na oras sa ating pong palatuntunan firing line sa technical side. Nakasama natin si Nathaniel Hovero. Ang inyo pong kaaksyon, ako po si Action Commander Dante Serra. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.